Kaya hindi ako madalas gumagawa ng videos sa trail o ng mga trail videos, trail vlogs. Kasi isa na dun yung reason na sobrang layo ng trail sa amin. Kaya hindi ako madalas nakakapag-trail. Pangalawang reason ko dun, ang pangit kasi kapag yung videos mo sa trail hindi stabilize. Pag sobrang alog, hirap manoodin, di ba? Walang magtsatsaga manood pag hindi stabilize yung mga videos, mga POV videos mo na i-upload mo. Madami na namang mga gumagawa na talagang sila, puro trails yung ginagawa nila, hilig nila mag-trail, magaling sila mag-trail, puro ganun. Tapos syempre, ang sarap panoodin kasi sobrang smooth nung dating ng videos eh. Kaya hindi ko yun ginagawa kasi wala akong stabilizer, yung gimbal na sinusuot. Pero ngayon, meron na akong gimbal, wearable gimbal. Yun yung titingnan natin sa video na to. Yung wearable gimbal na i-check natin ngayon is yung Hohem XG1 gimbal. So nakalagay siya sa box na to, pero hindi na ito yung pristine condition ng box eh. Kasi nabuksan ko na to, nakalikot ka na. Ito yung box, nasa loob ng box. Ito yung box. Ayan. XG1, Hohem yung brand. So ko lang din nalaman tong brand na to eh. Tinignan ko yung mga products nila, puro mga stabilizer. Meron silang handheld gimbal, wearable gimbal, tapos camera gimbal. So meron sila noon. XG1 itong wearable gimbal, yung model ng wearable gimbal nila. So ito, nasa box siya. So sa loob nitong box na to, ito yung box. Nakalagay itong pouch na to. So nandito sa pouch na to, yung mismong gimbal. So ito, meron pang kasamang strap. Yung strap na to siguro para dito sa pouch. Yung dito sa pouch. Yan, ito yung strap na to. Meron din kasamang stand. So, ito yung pouch. So, sa loob nito, yung mismong gimbal. So, ito kasi, na-testing ko na siyang gamitin. Hindi ganito yung actual ano niya eh. Kasi, dito sa ilalim, ito, kinakabit to. Pwede mo tanggalin to, ikabit. Itong mount na to, na para sa GoPro mount to eh. Tapos, pag tinanggal mo to, mayroon dong 1/4 inch mount na threaded, pwede mo itong i-thread doon sa kanya. Sama na din yung alin ginagamit pang tanggal sa kanya. So ito yung alin. Pakita ko sa inyo. Naka-alin lang siya na maliit. Ewan ko kung kaya nyo makita dito eh. Pero alam mo, hindi makikita. Hindi makukuha sa camera. Pero natanggalin ka na din, papakita ko sa inyo. Ang magandaan sa kanya, pwede mo siyang gamitin as wearable gimbal. Pwede mo rin siyang gamitin as handheld gimbal. Pero pang action camera lang talaga siya. Sabi ko muna dito yung screw. Mawala eh. Baka tayong pampalit. Walang spare eh. Ito lang eh. Pag ginala mo eh, wala na eh. O ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito yung mount para doon sa GoPro. Itong style ng mount. Na kinakapit lang dito sa ilalim. Tinethread siya dito. Thread. Tapos meron siya 1/4 inch mount dito. Na pwede mong ikabit to. Magiging handheld gimbal siya. Yan. Yan, pwede mo siyang hawakan, handheld gimbal. So ito yung mismong gimbal. Ang purpose ng mga ganito para smooth yung smooth yung mga video na yung alog, mawawala yung alog kapag gumagamit ka ng ganito na stabilizer. Sa trail, sa mga bumps, mamaya mapapakita ko sa inyo. Tapos bukod doon, may kasama na ring micro USB cord. Ito yung pangit dito pag magbibideo ka sa labas eh. Paiba-iba ng liwanag kung may dumadang ulap. Anyways, bali 3-axis to na wearable gimbal. Ito yung pan. Ito naman yung roll. Tapos ito yung tilt. Ito yung tilt. Ito yung roll. Nandito yung pan. So yung materials nito, hindi siya plastic. Parang aluminum ata siya. Pero hindi siya plastic kaya okay. Build quality, feeling ko maganda. Sa pakiramdam naman eh, parang maganda. Tapos tatagal naman. Kasi hindi siya totally puro plastic eh. So okay yung materials na ginamit sa kanya. Sa side na to, nandito yung on-off. May LED indicator dito. Tapos nandito rin yung micro USB port. May reset button dito, yung hole na pwede mo sundutin. Tapos meron ditong part na meron ding isa pang USB port dito. May mini USB dito na hindi ko alam para saan. Sabi dito sa quick start guide, pwede siyang gamitin sa GoPro Hero 3, 4, 5, 6, Gcam, SJcam. Subukan natin ikabit tong G4K ko dito. Subukan natin. Para ikabit yun, ito lang, luluwagan mo lang yung screw dito. May screw kasi dito. Luwag na. Tapos, pwede ka na siya ilusot. Yun. Malusot na siya. Higpitan ko lang. Yung saktong higpit lang, hindi sobrang higpit. Wala na naman yung ilaw, yung liwanag. Yun na nga na inaasahan yung araw eh. Nung wala naman, may dumahang ulap. So yun. Yun yung sa challenge ko sa pag-shoot eh. Pabago-bago ng lighting dito sa labas. Kaya, wala pa tayong studio na pag-shootan. Anyways, ayun, nakabit ko na siya. Ganun lang, ita-thread mo lang. Tapos medyo, hindi mo sobrang sikip, pero saktong sikip lang. So, nakabit na siya. Ito, self-balance na to. Wala ka na masyadong gagawin sa kanya. Basta, inon mo siya, balance siya sa kagad. I-hold mo lang tong on-off dito sa likod. Yun nagbukas na siya. So, ayun. Balance na siya. Stick, diba?
Sabi dito, merong iba't ibang modes. Itong HOMX G1. Pag na-long press mo siya ng 3 seconds, yun na yung on-off. Tapos, pag na-single press mo siya, yun yung pan following mode. Single press. Pan following mode. So, sumusunod siya sa pan. Nakalock yung tilt tsaka roll. Tilt tsaka roll, nakalock. Pero pan, sumusunod siya. Tapos, double press. So, nakalock yung roll, pero pwede mong i-tilt down, tilt up, pwede mo ring ipan, pan. Yung double press. Tapos, triple press, nakalock lahat. 1, 2, 3. Ang galing ah. So, nakalock lahat. Tapos, 4 times na press, all following mode. 1, 2, 3, 4. Tilt axis, roll axis, pan follow, sumusunod lahat. 5 times calibration. Pag kailangan mo i-calibrate yung gimbal, pwede naman lang 5 times. Sabi, pag ano daw, pag rides ka lang, yung pinakaunang mode lang kailangan mo, single press. Bali, yun na rin yung pinaka-default mode nito pag binuksan mo. So, pag gagamitin mo siya na wearable gimbal para mag-record ng mga trail rides, yun lang yung kailangan mo. So, alam mo, nakakabit siya dito. Kung saan ka nakaharap habang nagbabike ka, pag lumigo ka doon, harap, susunod lang siya doon. Tapos, naka-diretso lang din yung kuha ng camera. So, okay na yun. Tapos, ano pa ba nandito? Hindi natatanggal yung battery nito sa loob, pero pwede mo siyang gamitin habang naka-charge. Sasaksak mo lang dito sa micro USB. Tapos, i-connect mo sa power bank. Okay na siya. Hindi ka na maubusan ng battery hanggat may charge yung power bank mo. Pwede mo siyang gamitin. Hindi mo problema yung charge ng battery nito, yung battery life nito. Hindi ko pa natetesting kung gaano katagal bago malobat. Ito, pero hindi ko pa ito charge. Hindi ko pa charge ulit kasi hindi ko pa siya napapalobat. Tapos pwede mo na i-calibrate yung firmware niya or i-upgrade sa PC gamit yung USB port na to. Isa pang feature nitong gimbal na to, pwede mo siyang i-connect sa app. May app kasi na pwedeng i-download pang Android tsaka pang iOS. Mamaya, papakita ko. Madali lang din gamitin. Tapos doon, pwede mong i-calibrate, bago-bago yung settings, yung power ng motors, yung kung gaano kabilis siya mag-follow, yung pan, tilt, roll niya, kung gaano kabilis. So, pwede mong i-bago-baguhin yung settings niya, yung configuration niya dun sa app, which is, okay, maganda. Pwede mo rin siyang controlin. Kasi, wala tong control eh. Ang kaiba nito, dun sa mga handheld na gimbal, meron yung mga control stick eh. Ito wala, simple lang. As is, ito na to. Kasi, purpose ito, para wearable lang, sinusot lang. So, ngayon, testingin natin ngayon na, teka lang, nakabaliktad pala yung camera ko ah. Nakabaliktad pala tong E4K, hindi ka napasin. Pero okay lang, baliwala naman nakabaliktad to kasi naka-auto-rotate naman yung video nito kaya okay lang. Ang sabi ng mga gumagamit ng mga gimbal, kung yung camera na i-stabilize mo, merong sariling built-in stabilization sa kanya, dapat mong i-off yun para hindi siya malito, para hindi malito yung stabilization ng software tsaka ng mismong hardware ng gimbal, para hindi sila magkagulo-gulo. So, etong E4K Plus, meron itong EIS na built-in sa kanya na tumutulong para mag-stabilize din ng footage. As is, yun na yun. Ngayon, susubukan natin na tumakbo na naka-on yung EIS nito, naka-off yung EIS nito, tsaka subukan din natin ng gumagamit ng gimbal. I-on ko lang to. So, ayan. Meron tong EIS. May EIS. To, Electronic Image Stabilization. I-off ko muna, tapos tatakbo tayo. E4K test na naka-off yung EIS. So, testingin natin tumakbo. Ngayon, i-on na natin yung EIS niya. Tapos, subukan ulit natin tumakbo. E4K test na naka-on yung image stabilization. Kahit na may EIS, so yun yung napansin ko, kapag sobrang laki nung range of movement or nung motion na kailangan i-compensate ng EIS, parang hindi kaya ng powers niya eh. Pero kung yung mga small movements lang, kaya pa i-even out ng built-in EIS. Pero ngayon, tatest na naman natin ngayon is na-off na yung EIS, tapos nandito na siya sa gimbal. Mode 1 lang siya, yung mode na ginagamit kapag nagra-ride na naka-lock yung tilt and roll niya, naka-lock, pero yung follow niya, gumagana. So, yun yung gagawin natin ngayon. Testingin natin tumakbo nang naka-on naman yan. Siguro doon pa lang sa test na yun, sa running test na yun, masasabi nyo na kung alin ba yung video na mas
mas matyayagaan nyo na mapanood, di ba? Ngayon naman, susubukan natin na isuot na mismo yung wearable gimbal. Ito din yung kalaban mo dito sa amin. Yung last ng hang. Asel mag-video. Pag ganitong malakas yung hang, kakabit ko muna siya sa waterproof case. Ito yung waterproof case ng Yi. Sa Yi, yung Yi Lite, Yi4K, Yi4K Plus, isa lang sila ng size ng dimension. Kaya isang waterproof case lang nagamit sa kanya. Ay, mga cases, mga accessories, isa lang. Yun yung maganda. So, pala tinatanggal yung plastic. Itong bago no? Nakabit ko na siya dito. Ito, ano lang to hindi to orig mumurahing chest strap lang to na dati pa ako meron nito. Hindi ka lang talaga siya napaggagamit kasi tinatamad akong gamitin. Kasi bukod sa hassle mag-setup kapag may ride ka, hassle na nga. Tapos pag off-road, hindi pa ganun kaganda yung footage na kakalabasan. Matagtag pa din. So, baliwala, diba? Nubuha ko naman dati na nasa helmet yung action camera, kaso lang ayoko hindi kasi ang sakit sa leeg, ang bigat sa ulo, saka hindi rin naman ganun kaganda yung POV pag sa ulo, diba? Sobrang taas kasi, tas parang nakakita na ganyan. Di kagaya na kapag nasa chest yung action camera mo, tapos nasa likod ng bars, kitang kita parang ikaw na mismo yung nakasakay. Yun yung pakaramdam parang mas ramdam mo yung action. O yun, ganun lang, ganito lang pagsuot, tapos kakabit ko na to. Yun, nakabit na. So, nakabit na siya. Bike na lang. Kuha akong bike. Testingin natin mag-bike. Dito lang. Walang trail din na mapagtetestingan dito Kaya, subukan lang natin dito sa amin. Ikat lang tayo. Ikat-ikat lang tayo. Ewan ko kung may kwenta na dito mag-iikot sa amin. Hanap na lang ako ng part na medyo bumpy para masubukan talaga yung stabilization. So, ito. Naka-off yung AIS niya. Tapos, testingin natin. Kaya, kuha ko lang yung bike. Hindi na masyadong bumpy pero for the sake of testing lang. Kasi trail talaga, actual trail dito sa amin na mapagtetestingan. Pero yun, testing lang. Ngayon naman, testingin natin na mismong gimbal na natin gagamitin. Para makabit natin siya, tanggalin ko na ito, hindi ko na kailangan itong hawakan. Ito, ite-thread ko na ulit dito. So, meron siyang maliit na screw, sobrang liit na screw na wag mong iwawala. Hanggat maaari nga, dapat hindi na ito tinatanggal Kaya lang, hindi kasi kasya dun sa pouch kapag nakalagay ito. Kasya pero nakaumbok. Sa katagalan masira yung pouch Pero yun yung gagawin ko. Hindi ko na rin tatanggalin talaga tong screw na to. Tong mount na to dito. Kasi ito lang naman yung purpose niya para talaga gamitin as wearable gimbal. Kung dyan ka na. Meron na rin naman nung kulay blue. Parang pampakapit talaga ng thread. Yung sa mismong screw. Kung kayang pakita dito. Alam ko hindi ito makikita Basta yun na yun. Baka mahulog ka pa. Pipitan natin para sigurado. Tapos kakabit ko na dito. Action cam. Bubuksan ko muna siya. Nabubuksan ko na. Yan. Hindi ko na kasi mapipindot yung switch nito kapag naidikit ko na siya sa akin. So, yan. Nakabit na siya. Nakasuot na. Baga na naman liwanag natin So, dumilim na naman. So, ayan. Nakakabit na siya. Testingin na natin na sakyan. Ulit. Doon sa same na dinaanan natin kanina. May mga turns din na hindi ganun kabilis yung pag-respond ng motors para humarap doon, kumaliwa, kumanan. So minsan ang tagal niya nag-i-stay doon. So yun yung alamin ko pa kung paano aayusin. Pero ang kagandahan dito, pwede mo siyang i-calibrate, i-tweak, bago-baguhin yung settings, yung power ng motors, yung kung gaano siya kabilis sumunod, mag-follow. Dun sa app, may app, mamaya papakita ko sa inyo. Hindi ko alam kung dahil sobrang lakas ng hangin dito o maluwag lang yung chest strap ko, nawawala siya sa parang orientation niya. So ewan ko kung ganun yung nangyari ko sa chest strap kasi ordinaryo lang to, tas sobrang lambot. Ewan ko kung mas maganda yung pag-original na ganito, yung chesty sa GoPro. Hindi ko alam kung dahil doon nalilito siya o kung kailangan ko pa siyang i-calibrate, kalikutin. Meron kasi siyang mobile app na doon pwede mo siyang i-set up. Yung Hohem Game Set na app, meron siyang app na ganun. Tapos yun, susubukan ko siya dito. Subukan ko siyang kalikutin Piliin mo lang XG1, tapos connecting device. Tapos yun,
makikita niyo yung XG1, ko-connect na siya, connected na siya. Pag naka-connect na siya, merong option dito para kontrolin siya. Ganyan yun. O, diba? Magalaw siya ng kusa. Pero dito ko siya ginagalaw, kaya nakakalipat. O, ha? Ayos, no? So, may control. Pwede mo kontrolin dito sa app. So, astig. O, ayan. Ayan yun. Tapos, bukod doon, meron din calibration na pag kinlik mo yung calibration, ikakalibrate mo yung mismong gimbal. Tapos, susundin mo kung ano yung pinapagawa niya sa'yo. Hindi ko muna gagawin yun. Tapos, sa settings naman, nandito sa settings tab, nandito yung pwede yung bago-bagoy yung parameters niya. Iba't iba. Yung follow speed, nandito, yung joystick speed nandito, yung dead area nandito, yung trim, tapos pitch reverse, joystick reverse, tapos advanced settings, yung motor, yung lakas, yung motor torsion. Alam ko ito yung lakas ng motor eh. Kailangan ko pa tong kalikutin na hindi ko pa alam, aaralin ko pa kasi ngayon lang ako nagkaroon ng gimbal eh. Hindi ko pa ito magagawa ngayon. Yung magre-research pa ako kung paano ba talaga ginagawa to. Ginagawa yung pag-setup, pagka-calibrate ng ganito. Pero ang kagandahan dito, okay siya kasi meron siyang app na doon mo na gagawin lahat, hindi ka na mahirapan. Itong gimbal na to, libre to, pinadala sa akin para ma-feature dito sa channel, ma-review ko. Bali, ito na yung gagamitin ko kapag magte-trail rides kami, pero kailangan ko pa muna siya talaga ma-setup, ma-configure na kung paano siya magagamit ng maayos. Kakapain ko pa siya. Okay din naman. Ako, masaya ako kasi may magagamit na akong gimbal. Kaya mas okay na yung mga video na magagawa ko, lalo sa mga trails. Kaya okay na okay. So, ilalagay ko sa description yung link kung saan nyo pwedeng mabili tong HOEMX G1 gimbal. $59 yata yung price nito. Sa AliExpress yun. Lagay ko sa description yung link na affiliate link sa akin na walang extra charge sa inyo, pero kapag ginamit nyo yung link na yun na pagbili sa AliExpress, parang may commission ako doon, may kita ako konti na makakatulong sa channel. So yun, maraming salamat kung gusto nyo bumili ito. Nasa description yung link, AliExpress link yun, sa abroad yun. Sa kanila mismo kayo order. Tapos, in the future, babalitaan ko kayo kung naayos ko na. Abangan nyo na rin yung mga susunod pa nating videos na mga trail videos gamit to. Sabihin ko sa inyo, ito na yung gagamitin ko. Medyo parang mas sinisipag na ako mag-trails ngayon kasi meron na ako nito eh. So baka bumalik ako sa East Ridge, magte-trail ulit ako doon. Pero wala na ako ibang bike na magagamit, kaya yung bike ko na yung gagamitin ko doon, 29er. So good luck sa akin. O yun lang, hanggang dito lang muna sa video na to. Like, comment, and subscribe. Like kung nagustuhan nyo yung mga ganito, yung mga product reviews. Comment kung may tanong kayo, kung may request kayo, may suggestions kayo. Push nyo na sa comment section sa baba. Pag-uusapan natin yan. And subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe dahil marami pa tayong bike videos na i-upload. Kita sa mga susunod na videos. Batian na lang sa daan. Ride safe mga kapadyak.